ito yung PT. Hindi pa sigurado eh, baka mamaya magkamali kami. O tulad niyan, doktor na yung nagsabi na Pinagtitingin kami ng mga tao, ba't ang dami ko daw anak. Alangan naman ipamigay ko anak ko o ipaampon. Hindi ko naman matitest dahil nga hindi nila alam yung ano ko. Isa rin kasi ako ampon. Nakinabahan pa ako kasi siyempre natakot po. Natakot kasi. so sana yung mga magko-comment, sana wag naman yung below the belt na. So, yun pa sana guys no, kasi talagang ako nalungkot talaga yung yan, last week po, ang dami naming nakitang comment na tungkol kay Ate Lisa na kisyo kung buntis daw. Hindi namin nire-replyan kasi hindi pa naman confirm na buntis nga si Ate Lisa ng time na yun. Pero ito nga, sabi ni Kuya LB, nagpa-check up daw sila. Eh, sabi naman ng doktor, parang hindi naman daw buntis si Ate Lisa kasi parang wala naman heartbeat yung ano. So, sanabi ko, bumili ng PT, pregnancy test, para ma-confirm kung ano talaga, kung buntis talaga si Ate Lisa. So, ito yung PT. May dalawang guhit po. So, yan, may dalawang guhit po yung PT ni Ate Lisa. So, ibig sabihin, positive po na buntis siya. So, ako nanghihinayang dahil una pa lang natin silang makita. Yun na yung sinasabi natin. Kung ma-vlog nila the prospect, yun ang unang sinabi ko sa kanila. Mag-family planning. Kasi mahirap yung pamilya na sobrang dami nyo, tapos wala kayong trabaho, wala pa kayong maayos na tirahan. So, kawawa yung mga bata. Pero ganun pa man, nakakalungkot man, pero wala na tayong magagawa dahil eto blessing to eh. Ano man mangyari, hindi pwedeng baliwalain. Maraming nag-aasam-asam na magkaroon nito, pero hindi nabibiyayaan. Sana, paglabas ito, sana mas lalo ka pang magsipag para sa mga anak mo. Nung nalaman ko nga yung buntis to, sabi ko gusto ko sana dahil nga naiya ako at yun nga. Yan ang wag na wag mong gagawin. Mas lalong karumaldumal sa Diyos ang gagawin mo na yan. Hindi ka mapapatawad ng Diyos pagka ginawa mo yan. Lalo kang mamalasin nun, kuya. Hindi yan yung solusyon para matakasan mo yung ano. Huwag ka mahihiya. Anuhin mo, tanggapin mo na yan. Panindigan mo na lang. Ako naman masipag, nagsisibog talaga ko kahit ito 4 pa lang anak ko, talagang inaano ko lang talaga, hindi ko talaga kaya mangupahan dahil gawa ng yung kinikita ko halos napupunta pag sa bahay ng pag naghihingi sa akin na kukuha muna akong pera o may babayaran tayo. Doon lang napupunta. Yung sa pagkain ng mga bata, hindi kontento eh. Okay lang sa akin kahit hindi ako kumain. Dahil yun ang unang-unang sinasabi ko, kahit hindi na ako nakain sa mga bata, kahit tira-tira yan, kakainin ko mga bata. Sayang din kasi may mga tira-tira. Yun ang unang-unang ko sinasabi sa sarili ko, importante mga bata, kahit hindi ako nakain. Minsan kape na lang laman ng tiyan ko. Dahil ito positive nga, so ang magiging ano lang namin dito, kasi habang andito kayo sa atin, responsibilidad ko pa rin kayo eh. Ito last na to, Hana eh. So pagkatapos mga anak, ilang buwan na pinagbubuntis mo? 3. 3 buwan. So pagkatapos mong mga anak, ipapadiretso legate na namin ikaw. Okay lang ba sa inyo? Ano po? Pwede na po ba? 29 years old. Pwede na yan. Marami na eh. Kasi ang ano namin, nag-family planning naman kami.
Yun lang talaga, may video. Sabi mo nag-i-inject si ate. Apo. So ano nangyari? Bakit nabuntis siya? Tumigil kasi siya dahil nga namamanid yung katawan niya. Yung pag masakit daw yung ano niya, hindi siya nakakagalaw na ano. Yung record na wala na. No. Doon kasi binabase para mapa-inject ulit ako. Kasi kung wala yung record, hindi na ako inject naman. Pasensya na po kayo, sir. At ano. Sa amin walang problema to kasi hindi naman kami yung maghahanap buhay para sa mga anak mo. Kaso nga lang, kawawa yung mga bata. No? 4 pa nga lang yung anak mo, nahihirapan ka na. Eh paano kung ito, pag lumabas pa to, mas anak kung mahirapan. Kaya, total, andyan na yan. So magdoble kayod ka na lang, sipagan mo palalo. Yun nga po yung sinasabi ko sa sarili ko. Mo. Kasi hindi kami concerned sa inyo eh. Concerned kami sa mga bata, kuya. Alam ko naman po yun eh. Kahit sabi ko, sa mga bata na lang kahit hindi na sa amin. Nung malaman mong buntis ka, Nakinabahan pa ko kasi siyempre natakot po. eh? Natakot kasi dadagdag na naman ako yung mahirapan, baka mabinat po ako. Kasi sa araw-araw pag asikaso ng mga bata, mahirap. Blessing yan at ano yan eh. Ginawa niyo yan at gawa ng mahal na Diyos yan. Panindigan na lang. Panindigan Tapos nyo doble sa kayod na doble sikapag o kahit anong paraan gagawin ko. At sa totoo lang sir, hindi naman ako talagang tamad na yung iniisip ng ibang tao, tamad na tamad. Hindi, kahit tumambay, hindi ako nagtatambay. Hindi ko sinasayang yung araw. Kung merong mapapasokan, papasok ako. Hindi ako ng palay, magbubuhat ako. Kahit may sakit ako. Marami din talaga nakapansin. Kami, nahalata na namin yung tiyan. Kaso nga lang, ayaw namin i-confirm kasi Hindi pa tayo sigurado. hindi pa sigurado eh. Baka mamaya magkamali kami. O tulad yan, doktor lang yung nagsabi na parang hindi naman siya buntis kasi wala naman heartbeat. So yun na nga, naisip mo ko, sabi ko, bumili ka ng PT para ma-confirm natin. So ito, isa pa nga lang, positive na. 2 guhit na. Anak nyo yan, ginawa nyo, mahalin nyo yan. Tsaka ate, mag doble ingat ka rin kasi buntis ka, di ba? Baka maano yung bata. Kasi blessing yan, ibigay yan ng Panginoon. Nandun na tayo sa mga sasabihin ng iba na marami na kayong anak. Pero mahalin nyo yan, alagaan nyo, ingatan nyo. Kasi marami dyan na naghahangad ng anak pero hindi mabigyan. Ha? Pero kayo, isang lang binibigyan kayo ng Panginoon. Kaya mahalin nyo yan. Ingat-ingatan, ha? Opo. Salamat kay The Prospect. Sana matandaan yung mga sinabi ni The Prospect kasi meron pa po idadagdag nung nandun kami sa kalsada. Pinagtitingin kami ng mga tao, ba't ang dami ko daw anak. Alangan naman ipamigay ko anak ko o ipaampon. Hindi ko naman matitis dahil nga hindi nila alam yung ko. Isa rin kasi ako ampon, kaya ayoko kahit isa sa anak ko, pinalagay ko sa katawan ko ang mga pangalan niya, kahit isa, walang pwedeng umingi. so, anong purpose mo kuya, ba't pinalagay mo sa katawan mo? Eh, hindi pa namin nakita. Okay lang ba? Tingnan namin. Nakakaya po. Tingnan namin. Ito po. Ito. Claire. Claire. Si Claire. Melvin, ito po. Asan yan? Melvin. Melvin. Asan yung isa? Ito. Melody. Melody. Yung isa pa, si Buknoy. Nandito, hindi na. Nasa likod pa po. Ha? Nasa likod. Nasa likod. Ano pangalan ni Buknoy? Giancarlo. Giancarlo. Kaya ko po yan pinalagay sa katawan ko mga anak ko. Talagang kung bilang magulang, bilang ama, talagang mahal na mahal ko sila. Ba't yung mga anak mo lang, si Ate Lisa wala? Ano po ipalagay talaga yan dito ko papalagay ang pangalan niya dahil nga yun nga lahat ng itong anak ko, asawa ko, ilalagay ko sa katawan ko kahit ako, at least alam nila kung gaano ko sila kamahal. Kasi hindi ko naman sila pinapabayaan kahit nandun kami sa kalsada. Kahit gaano kami, kahit wala akong pera, gumagawa akong paraan para makakain sila. Minsan nga, pumupunta ako sa barangay, mangingi lang ng kanin, yung tira-tira ng kanin para makakain lang sila. Sinasabi ko yun, totoo na
wala naman talaga akong trabaho noon dati. Na andun kami sa kalsada, wala akong pagkukuhanan. Kahit pulis, nilalapitan niya. Makahingi din ng pagkain. Po. Hindi naman ako humingi ng pera. Yung kusa ng yung kanin lang kasi baka sabihin kinasanayan ko ng manghingi-hingi ng ang inaano ko lang makakain lang ng mga bata. Kaya naman ako napunta sa sabungan, nanghingi talagang tulong sa sabungan kasi alam ko, sugal yun sugal sugal. Doon ako makakahingi talaga. Pero kung sa kapwa kong taong sa kalsada, nahiya talaga ako. Hindi ko kayang sabihin, tay, baka pwedeng makahingi ng konting barya. Baka hindi nyo na maranasan manghingi pa kung saan sabungan. Maging masipag ka lang dito. Opo. Ano Alam naman ng asawa ayusin ko mo lang kung... yung buhay mo dito. Magiging maayos ka dito. Magiging maayos yung pamilya mo dito. Opo. Anong message mo ngayon? Yun sa mga... Kasi hindi natin maiiwasan na walang negative comments kang mababasa. Opo, totoo. So ngayon, anong gusto mong sabihin dun sa mga negative comments na mababasa mo? Pasensya na kayo, nabuo namin. Alam ko naman yung mga mga family planning, marami kong nababasang mag-family planning. Kaso lang, nahuli na nandito na nagawa na Kaya ako na rin ako humingi ng pasensya. Si Ate Liz, anong gusto mong sabihin? Sa po, pasensya na din po kung bakit nadagdagan po ang pamilya namin. Pero sisikapin po namin na maging maayos po silang mga bata. Yan yung pinakamaganda kong narinig. Hindi yung baka paglabas din, pabayaan nyo lang. Hindi Wag. po. Hindi. Ngayon na mayroon na kaming na bahay na wala akong iisipin na babayad ako sa upa. Wala. Ang napakahirap po talaga mangupahan, lalo na kung buwan-buwan kang babayad. Ang hirap sa pagkain mo, kulang-kulang. Yun lang naman inihiling ko kahit makitira lang kami sa lupang hindi naman sa amin, kahit kubo lang. Okay na yun sa akin. At least wala akong iniisip na bayaran sa upa. Yung babayad ko sa upa, pangkain na lang nila. Kahit pa paano makakaipon naman ako. Kasi alam naman nila ng asawa ko kung gaano ako kaano sa kanila. So ayun na nga, mga kakago, nalaman na natin yung revelasyon na aming ni-reveal. So sana yung mga magko-comment, sana wag naman yung below the belt na. So ano lang natin, advice na lang natin sa mag-asawa na to kung anong, kasi lagi naman silang nagbabasa ng comment. Siguro mas maganda kung magko-comment na lang tayo ng yung magiging sila sa kanila. Kapupulutan nila ng aral, hindi yung kung ano-anong masasakit na salita yung sasabihin natin sa kanila. Hindi po magiging maganda. So ayan. Yung pansya na guys, kasi talagang ako nalungkot talaga Nalungkot. Hindi pwedeng itago. Iba na lang yung itago mo. Ayaw natin ng scripted sa... Ganun kami, ganun tayo the prospect Simulat sa pool, talagang yung tunay na buhay yung pinapakita natin sa mga viewers natin. Hindi natin pwedeng itago yan. So ganun pa man, ate, ingatan mo yung anak mo, yung pinagbubuntis mo. Kuya, doble sipag ka. Anuhin mo na lang yung responsibilidad mo sa mga anak mo, sa asawa mo. Gawin mo na lang. Alam naman ng asawa ko kung gaano ako kaano sa trabaho. Kahit gabi yan, talagang gagawa ko pa sa umaga. Kahit 2 oras lang ang tulog ko, alam niya, gagawa pa rin ako, gagawa ng paraan makapagtrabaho. Kaya pala lagi kung may sakit na. Bakit kang laging nasusuka? Opo,